2 araw pa ang lumipas sa kanilang paglalakbay. Nadapo na nga sila sa isang lugar kung saan purong kabundukan na lamang at gubat ang kanilang nasisilayan. Bagaman napakalayo na nila sa sibilisasyon ng tao, hindi naman sila gaanong nababahala, lalo pat kumpleto ang kanilang mga kagamitan. Kung pagkain lang ang pag-uusapan, napakarami nilang dala. Kahit nga 5 beses na kumain sila Manoy Naldo sa isang araw, wala yung problema. Nang marating na nila noon ang pang-5 bundok na kinakailangan nilang baybayin, tumigil muna sila roon pansamantala para hanapin ang kaibigang ermitanyo ni Esther Casio. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, dahan-dahan naman nilang binagtas ang daan patungong timog. Hindi naglaon, nang marating nila ang isang liblib na lugar, itinuro nito ang isang kubong nakatirik doon na ayon sa tiyuhin niya, yon ang bahay ng kaibigan nito. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na abalang-abala sa pagwawalis. Sa paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, agad namang initian ng matanda si Manoy Naldo habang nagwiwika yun sa kanya nang, "Oh, nakita niyo na pala ang pang-8 ninyong miyembro." "Sa wakas, Esther Casio, kompleto na rin kayo." Dahil sa sinabi nito, bigla namang umalma itong si Manoy Naldo, gawa ng ang pagkakalam niya, siya ang pangatlong kaanib ng grupong kabalyero. Pagsilay naman niya sa tiyuhin niya, nasipat naman niya yung ngumisi habang nananatiling nakatitig sa kanya. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng dalawa, nakikinig lang naman itong si Manoy Naldo, naghihintay ng torno niya. Kinagabihan, matapos ang kanilang hapunan, doon na nagkaroon ng pagkakataon ang tiyuhin niya na ihayag sa kanya ang totoong rason kung bakit yon nagsinungaling. Ayon kay Esther Casio, kinakailangan niyang gawin ang bagay na yon para na rin sa sariling kaligtasan ni Manoy Naldo. Dagdag pa nito na, sa lahat ng taong nakakakilala sa kanila, tanging ang mga kaanib lamang at ang mga ermitanyong yon ang nakakaalam sa eksakto nilang bilang. Mariin kasi nila yung inililihim, nang sa gayoy hindi matunugan ng kanilang mga kalaban ang kanilang bilang. Naniniwala kasi ang mga nilalang na yon na ang pang-8 sa kanilang miyembro ang siyang mamumuno sa samahan. Pagkalahad naman ng tiyuhin niya ukol sa bagay na yon, ito na mismo ang nagkumpirma na totoo ang mga nalalaman tungkol sa kanila ng kanilang mga kalaban. Bagaman hindi alam ni Esther Casio kung papaano nalaman ng mga nilalang ang tungkol sa bagay na yon, wala na siyang magagawa kundi ilihim ang totoong bilang ng kanilang samahan. "Pasensya ka na, Naldo. Nagawa ko lamang ito para mailigtas ka at ang pamilya mo. Sinasabi ko sa iyo, wala ka pang ideya sa panganib na kinakaharap ng ating grupo." Dagdag pa ng tiyuhin niya na kasalukuyan nilang kinakaharap ang mga nilalang na tinatawag na tagnatis. Isa yung uri ng aswang na nadisyerto mula sa ibang lugar. Wala pang nakakaalam ng tungkol sa pag-iral ng mga ito, pero ayon kay Esther Casio, nagtatago ang mga ito sa mga balat kayo ng mga taong may matinding impluensya sa bawat lugar. Ginagamit nila ang impluensyang yon para makalikom ng mga impormasyon maging mga tauhang maaaring magamit sa oras ng panganib. Pagtatapat pa ng tiyuhin niya, kontrolado ng mga tagnatis ang mga aswang sa lugar na nasasakupan nito. Walang nakakaalam pero ayon sa mga antingerong minsan nang nakatakas sa mga nilalang na yon para itong mga mangkukulam. Subalit ang pinagkaiba lang, nagtatangan yon ng mga malalalim na lihim na karunungan na ultimo sa kumpas ng mga kamay nito, kaya nitong magpalipad ng mga malulubhang karamdaman.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nalaman din ni Manoy Naldo maraming beses nang nakaharap ng tiyuhin niya ang mga galamay ng mga tagnatis, subalit hindi ang pinakapinuno nito. Naniniwala ang tiyuhin niya na iniiwasan din sila ng mga nilalang na yon, buhat sa pambihira din nilang kakayahan. Hindi man sa pagmamayabang pero lahat ng kaanib sa grupo ng mga kabalyero, mga taong may likas na talento na gumagamit ng mga karunungan ng mundo. Matapos naman itong maibahagi ng tiyuhin niya, dahan-dahan naman siya nitong tinuro habang nagwiwika yun sa kanya ng, "Isa kang kabalyero, Naldo. Alam kong alam mo ang tinutukoy ko." Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang patuloy na pinagmamasdan ang pag-uusap ng dalawa. Hindi naglaon. Nang mapansin na nila ang lalim ng gabi, minabuti na nilang matulog para makapaghanda. Kinaumagahan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang umuusad patungo sa kanilang pupuntahan. Nang marating na nila ang isang bundok na merong malalaking punong nakatirik sa paligid, dahan-dahan naman nila yung pinasok hanggang sa marating na nila ang isang puno ng akasya na halos ilang daang taon na ang tanda. Sa pagpasok nila sa loob nito, doon bumungad sa mga mata ni Manoy Naldo ang isang napakahabang pasilyo. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad ng tiyuhin niya ang tungkol sa mga bagay na kanyang nakikita. Ayon sa kanya, nilikha niya mismo ang lugar na yon upang magsilbing kampo ng lahat ng miyembro ng mga kabalyero. Dagdag pa niya na halos ilang dekada na rin yung nakatayo, kung kaya't medyo sanay na rin sila rito. Dagdag pa niya na ang lugar na yon ay inihalin tulad niya sa mga baryo ng mga aswang na nakatago sa mga kagubatan. Yon ang naisipan niyang pagayahan ng kanilang matitirhan nang sa gayoy hindi maghinala ang mga nilalang na yon na meron silang ganoong uri ng kuta. Matapos naman yung marinig ni Manoy Naldo, muli niyang naalala ang tungkol sa istorya noon sa kanilang lugar na merong kaugnayan sa baryo ng mga aswang na matatagpuan sa puso ng isang bundok. Hindi niya mawari kung totoo ang mga istoryang yon, pero sa kanyang nasilayan sa lugar na yon, doon niya napagtanto, meron itong posibilidad na mangyari. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, narating na nga nila ang dulong bahagi ng pasilyo kung saan doon bumungad sa kanila ang isang silid na hindi gaanong kalawakan. Sa lugar na yon, parang merong liwanag na kahalintulad sa araw at meron doong malawak na halamanan na siya namang pinagkukunan ng makakain ng mga kabalyero roong naninirahan. Pagpasok pa nila sa sumunod na silid nito, doon bumungad sa kanya ang isang malaking estatwa na merong hawak-hawak na tungkod. May piring din yon sa mga mata at nakabuka ang bunganga nito na merong mga pangil. Ayon kay Esther Casio, kaya niya nilikha ang rebultong yon ay para maipakita sa kanyang mga kasama kung ano ang pangunahing pinaglalaban nila. Matapos naman nilang makapaglibot sa kabuuang lugar, doon na unti-unting nagsidatingan ang 5 kabalyerong ilang buwan na roong naninirahan. Bawat isa sa mga ito, malugod na ipinakilala ng tiyuhin niya sa kanya, nang sa gayoy maging magkalapit sila. Sa kanyang pagmamasid naman sa mga kabalyero, napansin niyang iba't ibang lahi ang pinagmula ng mga ito. Naniniwala rin siya, purong mga antingero ang mga nilalang na yon, gawa ng yon ang unang tinitingnan ng tiyuhin niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nagkaroon sila ng mumunting salo-salo para idaos ang isang selebrasyon para sa matagumpay nilang pagbalik sa kanilang tirahan. Habang sila'y nagkakasiyahan, doon na pa isa-isang ipinakilala ng tiyuhin niya
ang mga kapatid nila sa samahan. Nga pala, Naldo, ito si Kuya Pigoy mo, disipulo ni Tandang Ireneo sa silangang bahagi ng Trento. Ito naman si Ugdaw, tagapamagitan ng mga engkanto at tao. Ito naman si Tinyo, isang katutubong manggagamot. At ito naman, sina Jose at Marman, magkapatid na albularyo sa Kabanglasan. Bawat isa sa kanila, naging kasapi ng samahan bago pa man ito maitatag. Si Kuya Miguel mo naman at ikaw, ang aming panghuling kasapi. Gayunpaman, hindi namin kayo minamaliit. Sa tinagal-tagal na panahon naming paghihintay, sa wakas, natupad na rin namin ang aming minimithi. Ngayon, masasabi kong handa na tayo para pumaslang ng mga tagnatis. Pero bago mangyari ang inaasam nating lahat, kinakailangan mong mag-ensayo sa ilalim ng kanilang pamamahala. Magsanay ka, Naldo, at sa araw ng pagtatapos mo, ikaw na ang mamamahala sa ating grupo. Wika ng tiyuhin niya matapos nitong maipakilala ang bawat isa sa kanilang kasama. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tila bang napuno ng kagalakan ang kanyang sarili. Hindi niya mawari kung ano ang kanyang nararamdaman, pero sa isip-isip niya, isang napakalaking karangalan ang maging pinuno ng samahang yon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Estercasio sa kanya kung bakit siya ang napili nitong maging pinuno ng kanilang pangkat. Ayon sa tiyuhin niya, may tinatangang bukod-tanging kakayahan itong si Naldo. Naniniwala ito na sa oras na magising nila ang kakayahang yon ang kanilang magiging susi para manalo sila sa digmaan sa pagitan ng mga tagnatis. Dagdag pa nito na walang ibang hinahangad ang kanilang samahan kundi ang magapi ang grupo ng mga nilalang na yon. Habang tumatagal kasi ang panahon na hindi nasusugpo ang mga ito, mas lalo lamang dumarami ang kanilang tagasunod. Ang labis pang kinakatakutan doon nila Estercasio ay baka magkaroon na yon ng kakayahan para dakpin ng bawat dyablo ng lahat ng elementong umiiral sa mundo. Naniniwala kasi ito na kagaya ng mga diwata, meron ding mga ganoong uri ng nilalang na nahahanay sa puwersa ng kaliwa. Bagaman hindi nila alam kung ano ang gagawin ng mga tagnatis sa ganoong mga kapangyarihan, malakas ang kutob nila na yun na lamang ang nag-iisang paraan para matalo nito ang kanilang mga karga. Sa estado kasi ng mga tagnatis noon, alam nilang wala itong kakayahang manalo sa kanilang grupo. Para maging posible ang mga iniisip nito, kinakailangan nitong humingi ng tulong sa mga nilalang na may mas higit na kapangyarihan sa kanilang uri. Nang marinig naman yon ni Manoy Naldo, kahit papaano, hindi naman siya gaanong nabahala. Sa isip-isip niya, may oras pa siya sa pagsasanay, kaya mas mainam na yon ang kanyang pagtuunan ng pansin. Sa paglipas ng mga araw at buwan, nanatili si Manoy Naldo sa loob ng kampo ng mga kabalyero, nagsasanay sa ilalim ng pamamahala ng bawat miyembro nito. Sa halos humigit 6 na buwan niyang pagsasanay doon na niya unti-unting nakilala ang bawat tangang karga ng mga kasama niya. Ayon sa kanya, bawat isa sa mga kabalyero nagtatanga ng kahalintulad ng armas ng tiyuhin niya, subalit ang pinagkaiba lamang ng mga ito ay ang wangis at abilidad. Kung ang kanyang tiyuhin ay gumagamit ng kapangyarihan ng hangin, si Miguel naman ginagamit ang elemento ng apoy. Si Pigoy at si Jose ay gumagamit ng kapangyarihan ng bagat at panliligaw, habang sila Marman naman at Tinyo gumagamit ng kapangyarihan ng sabulag at ilusyon. Si Ugdaw naman ay may kakayahang humingi ng tulong sa mga engkanto, gayon ding makipag-usap sa mga ligaw na hayop na nasa gubat.
Matapos namang mapag-aralan ni Manoy Naldo ang bawat abilidad ng mga ito, hindi naman maiwasang magulat sa kanya ng mga kasama niyang kabalyero sa kadahilan ng halos ang kabuuan ng abilidad nito ay nakaya niyang matutunan. Ultimo ang kakayahan ng tiyuhin niyang makapagpasunod ng hangin, nagagawa niya yon ng walang kahirap-hirap. Dahil sa likas na kahusayan ni Manoy Naldo, kaya namay ang lahat ng mga kapatid niya sa samahan lubos na humahanga sa kanya. Ayon sa mga ito, napaghusayan nila ang ganoong abilidad sa halos humigit ilang taon, habang siya naman nakaya niya sa loob lamang ng 1 buwan. Para mas lalo pang tumibay ang kanyang kakayahan, nagdesisyon ng tiyuhin niya na mas lalong pagtibayin ang karanasan niya. Ayon kasi rito, walang silbi ang pagsasanay ni Manoy Naldo kung salat naman siya sa karanasan. Dagdag pa nito na, ang pinakamagaling na tagapagturo sa lahat ay yung mga kaganapang nangyari sa buhay ng isang tao na nagawa nitong mapagtagumpayan. Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang tungkol sa bagay na yon, siya na mismo ang naglakas ng loob na ilahad sa kanyang mga kasama kung ano ang nais niya. Ayon sa kanya, para mas humusay siya ng husto sa pakikipaglaban, kinakailangan niyang kumaharap ng isang totoong kalaban. Naniniwala siya, yun lamang ang nag-iisang paraan para maging isa siyang ganap na dalubhasa. Maaaring mapanganib man ito, pero malalim ang kanyang pananalig sa lahat ng karunungang ipinasa sa kanya. Matapos naman yung mapagkasunduan ng kanilang grupo, dinala si Manoy Naldo ng tiyuhin niya sa isa sa mga baryong malapit sa Rosario. Ayon dito, maraming aswang sa lugar na yon, angkop para maging katunggali niya sa kanyang pagsasanay. Dagdag pa ng tiyuhin niya na hindi gaanong kalakasan ang mga nilalang na naninirahan sa lugar na yon, kung kaya't paniguradong wala itong panama sa kanya. Dagdag pa nito na hanggat hindi niya pag-aanong gamay ang abilidad at sukdulan ng kanyang kakayahan, mas mainam na iwasan niya munang makipaglaban sa isang gabunan. Nang marinig naman ni Manoy Naldo ang sinabi ng tiyuhin niya, dahan-dahan naman niyang isinuot ang ibinigay nitong mahabang kasuotan na merong kapa. Nang akmang aalis na siya, hinugot niya sa lagayan ng kanilang mga sandata ang isang punyal na merong simbolo ng isang kabalyero. Tio Casio, mauna na ho ko. Sa pagbalik ko, maghanda kayo ng libingan ng mga ulo ng aswang na aking dadalhin. Marami-rami ito, kaya laliman ninyo. Pagmamayabang na wika ni Manoy Naldo sa kanyang tiyuhin. Pagkarinig naman ni Esther Casio sa kanyang sinabi, napangisi lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, "Kapag hindi umabot sa 10 ulo ang madadala mo, 1 beses ka lang kakain sa isang araw sa loob ng 2 buong linggo. Panindigan mo yan, Aldo. Huwag mo akong ipapahiya sa ating mga kasama." Dahil sa sinabi nito, agad namang binagtas ni Manoy Naldo ang daan patungo sa baryo. Ang tiyuhin naman niya noon nanatili sa tuktok ng isang bundok kasama ang kanilang mga kapatid sa samahan. Sa pagdating niya sa baryong nakatirik sa isang liblib na lugar sa Rosario, napansin niya ang patay na presensya ng lugar na yon. Animoy yung mga taong naninirahan doon, nabubuhay na lamang para maging patabaing baboy ng mga aswang. Matapos naman niyang maramdaman ng mga ganoong kaganapan, dahan-dahan naman niyang inilagay sa kanyang ulo ang talukbong ng kanyang kasuotan, sabay higpit sa sinturon na nakakapit sa kanyang bewang. Maya-maya pa, nagdesisyon na siyang pumasok sa sentro ng baryo habang maiging pinakikiramdaman ang buong paligid. Sa kanyang paglalakad, hindi naman niya maipagkakaila ang dami ng mga tagapagmasid na nalalagpasan niya. Nasisiguro ni Manoy Naldo na hindi siya natutunugan ng mga ito buhat sa iilang mga buhay na kataga
na nakaukit sa kanyang damit. Sa pagdating niya noon sa dulong parte ng baryo, doon bumungad sa kanya ang dalawang nilalang na nakaluhod sa isang puno habang pinaiikutan nito ng isang aso na kung maglakad ay paatras. Pagsilay naman dito ni Manoy Naldo, taimtim naman siyang nagbitaw ng dalawang buhay na kataga, sabay dali-daling tumungo sa likod nito. Paglapit niya sa kinaroroonan ng dalawang aswang, walang habas naman niya yung ginilitan sa leeg, sabay unday ng saksak sa may bandang puso ng mga ito. Nang mapagtanto naman niyang patay na ang mga nilalang, dali-dali naman niya yung pinugutan ng ulo, sabay alis sa lugar na yon. Maya-maya pa, nang makabalik na siya sa sentro ng baryo, nasipat naman niya ang tatlong binatang nakatayo sa labas ng isang bahay, tulang nagmamasid sa kalangitan. Paglitaw ng bilugang buwan, dahan-dahan na yung naghubad ng kanilang suot, sabay pahid ng napakabahong langis sa kanilang mga balat. Habang ginagawa yon ng mga nilalang, nanatili namang nagmamasid itong si Manoy Naldo, tahimik na naghihintay ng pagkakataon para umatake. Pagsilay niyang magpapalit anyo na ang mga nilalang na yon, agad naman niya yung sinugod, sabay walang habas na pinag-uundaya ng mga ito ng saksak sa iba't ibang parte ng katawan. Hindi pa siya nakontento, binalian niya pa yon ng mga pakpak, sabay pugot sa ulo ng mga ito. Matapos naman niyang paslangin ng tatlong binatang aswang, nagpatuloy pa rin ang kanyang paglilibot sa baryo para maghanap pa ng mga panibagong biktima. Dahil sa inilagay na bakod at puder ni Manoy Naldo sa kanyang katawan, kaya na may nanatiling bulag ang kanyang mga kalaban ukol sa kanyang presensya at kinaroroonan. Sa halos ilang oras niyang paglilibot sa kabuuan ng baryo, tuluyan niya nang hindi napansin ang lalim ng gabi. Pagsipat naman niya sa buwang pababa na, doon niya napagtanto na malapit nang sumapit ang madaling araw. Dahil dito, mas lalo pang binilisan ni Manoy Naldo ang kanyang trabaho para lamang hindi maparusahan ng tiyuhin niya. Sa halos isang oras niyang paglilibot sa lugar, meron siyang mangilang-ilang aswang na iniwasan alinsunod sa nais mangyari ng kanyang mga kasama. Aminado kasi noon si Manoy Naldo na hindi pa siya pinahintulutang gumamit ng abilidad niya, kaya magiging mahirap para sa kanya ang makipaglaban sa mga ito. Pansamantala, pinipili niyang paslangin ang pinakamahina sa mga nilalang na yon para lamang makalikom ng sapat na ulo ng mga ito. Bago pa man sumapit ang 3:00 ng madaling araw, 13 aswang na ang kanyang napaslang. Dahil dito, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang lugar para ipakita sa tiyuhin niya ang dami ng mga nilalang na kanyang napatay. Nang marating naman niya ang kinaroroonan ng mga ito, napangisi lang naman ang kanyang tiyuhin habang pinagmamasdan ang kanyang paglalakad papalapit. Pagharap nilang dalawa, agad naman itong kinuha ang mga ulong daladala niya habang nagwiwika sa kanya ng, "Mahusay, Naldo. Tunay ngang may prinsipyo ang bawat salita mo. Dahil dito, binabati kita. Magiging kasama ka na nila Marman sa kanilang misyon. Maglalakbay kayo patungong bayugan para maghanap ng mga tagnatis. Kapag meron kayong nakita, gawin niyo ang lahat ng inyong makakaya para dakpin sila. Meron pa kayong 1 linggo para magpahinga. Ikondisyon niyo ang mga sarili ninyo." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong tinapon sa hukay ang mga ulo nitong nakuha, sabay lakad pabalik sa kanilang kuta. Pagdating naman nila Marman sa kani-kanilang mga silid, minabuti na nilang magpahinga para sa mga susunod na araw. Habang nakahiga siya, doon na niya pinag-isipan kung ano ang maaaring mangyari sa linggong yon. Bagaman nasisiguro niyang malakas ang kanyang karga,
nakakaramdam pa rin siya ng pagkabahala, lalo pat hindi pa sapat ang kanyang karanasan para makipaglaban sa mga nilalang na merong matataas na uri ng karunungan. Naniniwala rin si Manoy Naldo na sa harap ng mga nilalang na yon, konting pagkakamali lang, maaaring katapusan na ng kanyang buhay. Sa pagpapatuloy ng kwento, doon nyo na malalaman ang tunay na kakayahan ni Manoy Naldo at ang pinanggalingan ng krus na kanyang tinatangan. Okay, ito na. Sorry medyo na late ako ng lapag kasi may mga ginawa lang ako. Pero bukas magkakasunod na yung gagawin natin. Ito na rin yung hinihintay ko sa kwento na to kasi nabasa ko na to yung mga tagnatis. Pakinggan nyo kung gaano kababangis siyang mga yan. Yung 4, asahan nyo na yan, syempre, ganun pa rin tayo, 6 tsaka 9. Magkasunod yun, 4 at tsaka 5. Pahintayin na lang ako Salamat.